Hello guys, nandito ulit tayo sa Sufing's Native Pig dito sa Albay. Ang nakikita nyo ngayon ay si Diana, ang ating bagong panganak na native pigs. Meron siyang 6 na anak, isang batik at saka 5 itim. Ang baboy, after ma-mate ng barako, maghihintay po tayo ng 110 to 115 days bago sila manganak. Yun po yung period of gestation ng ating mga pigs. Same as yung mga white na pigs. Yan guys. Yan yung area kung saan nanganak si Diana. Yung native pigs natin, gumagawa sila ng nest bago sila manganak. Iniipon nila lahat ng mga tuyong dahon doon sa paligid ng kanilang range para gawing beddings or nest kung saan sila manganganak. So, yan guys, masyadong protective yung kanilang nanay sa kanilang mga babies. After nilang mailuwal yung mga baby nila, dinidila-dilaan nila. Tapos after that, malakas agad yung mga native pigs nating biik. So, diretso sila agad dun sa dede ng nanay. So, nakukuha nila yung colostrum, yung unang gatas na mula sa ina. So, kaya siguro mas healthy yung mga native pigs natin kasi yun. Hindi mo rin kailangan sila bigyan ng gamot or hindi mo kailangan putulan ng kanilang mga pusod or umbilical cord. So, kusang natutuyo yung umbilical cord ng mga native pigs natin. Dinidila-dilaan din ng nanay nila yan. So, ganun po. Hindi mo kailangan bantayan yung panganganak ng native pigs. Parang same lang sila na nanganganak sa wild. So yung guys, yung ating mga biik, yung source of nutrition nila in the period of 1 to 3 weeks, yung gatas ng kanilang nanay. So hindi pa sila marunong kumain ng darak or ng mga dahon sa kanilang paligid. So yun yung period na nakaasa lang sa nanay nila. So after 3 to 5 weeks, nag-uumpisa na silang kumain ng pagkain ng nanay at saka kumakain ng mga dahon-dahon. Yun yung period na hindi na lang gatas yung kanilang kinakain. So ang nakikita nyo ngayon is that ito yung mga 5 weeks na ng mga biik natin. So more on dahon na sila. At saka more on dun sa pagkain na rin ng nanay kasi nakasabay sila. Ang ano natin is darak, yung food nila plus kumakain pa rin sila ng mga dahon-dahon at saka dumidede sa kanilang nanay. Yan, tinuturuan na ng nanay nila na magbungkal-bungkal ng lupa dun sa range nila para maghanap ng pwede nilang kainin. So, ito yung mga 1 month old na nating biik. Dumidede pa rin sila sa kanilang nanay. Part pa rin kasi ng nutrition nila yung pagdede sa nanay. Although, kumakain na sila ng darak at saka ng mga fresh na dahon na makikita nila dyan sa kanilang range. Usually, ito yung palagi mo makikita sa range. Yung magbubungkal sila ng lupa, maghahanap ng mga pwedeng makain. So, yan yung palagi mong ma-observe. Makukulit sila at saka mabibilis tumakbo. Parang hindi mo sila mahahabol. So, may mga times na nakakawala sila sa kanilang kulungan. So, ma-observe mo na nasa bakuran nyo na nag-iikot-ikot yung mga biik natin. Although, maliliksi sila at saka ang cute nila. So guys, thank you. Sana i-subscribe or i-like nyo yung aming channel para sa update sa mga native pigs natin.